So mga kapibi, mangunguha tayo ng ginto. Ngayon, so inaayos ko lang yung tripod ko mga kapibi kasi nasira na. Lagyan lang natin ang lastiko. Yan. Lagyan lang natin lastiko mga kapibi kasi ito na natanggal. Ayan, maluwag na. Hindi na ako makakapit yung lock niya mga kapibi. Ngayon mga kapibi, may pupuntahan ako. Kasi kahapon pumunta ako sa bukid, may nakita akong mga bardahon doon na bangin. So wala pa siguro nangunguha ng ginto doon. So pupuntahan ko ngayon mga kapibi. So ayusin ko muna tong tripod natin mga kapibi kasi sira na. Lagyan natin ng lastiko. So medyo malayo-layo yung mga kapibi, pupuntahan natin ngayon. Sana makakita tayo ng ginto doon. Ay. Yan. Okay na siguro to. Putik, mali pala pa yung pagkalagay ko mga kapibi. Mali yung dapat dito to nakaharap pala. Ito. Dapat ito pala dito nakaharap. Kasi mali pala. Putik na yan. So ayan mga kapibi, okay na yung tripod natin. So ngayon manguha tayo ng ginto. So ayan yung mga pibi, yung banlasan ko, yung plum, banlasan. Naka-ready na. Dala tayo ng bag. Tas panning. Ayan. Alas 10 na mga kapibi. Hindi tayo nakaaga kanina mga kapibi kasi yung asawa ko kasi nagtatrabaho. Tapos ako yung nag-aalaga ng mga bata. Tapos naglalaba pa ako mga kapibi. Kunti lang yung nalaban ko kasi manguha pa tayo ng ginto. So ayun. Naglaba tayo kanina. Ayan, sinampay ko na. Tapos meron pa dito. Ayan. Ayan, meron pa, dami. Eto pa. Ayan. Dami. Ayan na yan. So, mayang hapon na lang yan mga kapibi. Mayang hapon ko yan lalabahan. Kasi manguha muna tayo ng ginto mga kapibi. Kasi mahirap na. Wala tayong trabaho, dapat may trabaho din tayo. Nagtatrabaho yung misis ko mga kapibi kasi nabuburingan na siya dito sa bahay. Siya naman daw magtatrabaho. Pero ganun pa rin mga kapibi, tayo pa rin ang asikaso sa mga bata. So magbaon tayo mga kapibi kasi medyo malayo yung pupuntahan natin. Medyo malayo yun sa bukid. Dala tayo ng kunting baon lang. So iwan ko na yung mga bata mga kapibi kasi di sila nag-aaral ngayon, absent muna daw sila. So di ko nahatid kanina. So ito, kunti lang yung baon natin mga kapibi. Medyo malayo kasi yung pupuntahan natin mga kapibi dun sa bukid. Kahapon pumunta ako ng bukid, may nakita akong bangin doon na maraming bardahon. Tapos pupuntahan ko ngayon, baka may ginto. So magdadala na lang ako ng paning para kung may makita akong sample, so diretso na tayo mangunguha ng ginto. Sana makakita tayo mga kapibi. So prepare muna tayo. So ayan mga kapibi, ready na tayo. Nagdala tayo ng baon. Tapos ito, paning at timba tsaka pala. So nagdala na rin ako ng kutsilyo mga kapibi kasi gagawin natin yun nung magkuha tayo ng bani. So tara, let's go mga kapibi. Kita-kits tayo sa ilog. So malalayo pa yung lalakarin ko mga kapibi. So shortcut na lang ako. So dito ako dadaan. Shortcut kasi kung sa ilog ako dadaan mga kapibi sobrang layo. So ayun.
So yun mga kapibi, andito na tayo sa ilog, no? Kakarating ko lang. Tapos, nagsample ako kanina mga kapibi kasi may nakita akong bangin dito. Ayan. Ito mga kapibi. Ayan. Napakalaki yung bangin na na-down. So yan mga kapibi. Ayan. So nagsample ako dyan kanina mga kapibi. Meron. Kaso lang mga kapibi, naunahan ako. May nanguha na pala ng ginto dito. Ayan, no? Ayan. Ayan yung mga bato na pinagbabanlas. Tapos, pag sample ko dyan, meron pero konti lang talaga. Pero pagdating dun sa baba mga kapibi, meron naman, hindi masyadong marami pero okay na yun. Ayan. Kung okay sana yung pagkakapurma dyan mga kapibi, dyan sana magkakatipon yung ginto kasi kaso may palm oil na natumba kaya ayun lumalalim. So nagkawatak-watak yung ginto, hindi nagkatipon-tipon. Dito meron mga kapibi, hindi masyadong marami, nasampulan ko kanina pero okay na rin yan mga kapibi kasi nakuha rin siguro mga 1 mg ang laman nito. Ayan. So doon lang talaga mga kapibi. So doon lang tayo. So pagkatapos dyan, kunti lang kasi yan, pupunta ko doon sa taas. Dyan muna tayo mga kapibi. Yan. So prepare ko lang yung mga kapibi. Kukuha muna ako ng dahon ng saging, balat ng saging. Tapos magsisimulan ako dyan. So cut muna natin yung video mga kapibi kasi pang mabilisan to. So pakita natin maya kung makakuha ba tayo ng ginto dyan. Kapibi, relax muna tayo kasi gutom na masyado mga kapibi, kasi tanghali na. So yan, mamaya na natin giginapin yan mga kapibi, mamaya na natin gagamitan ng paning kasi gutom na talaga. So ito din ko pinakuha mga kapibi. Ayan, gutom na mga kapibi kaso wala akong ulam. Maghanap tayo ng ulam dito mga kapibi. Nagdala kasi ako ng suka. So diskarte tayo ng mauulam dito sa ilog. Kapibi, meron pa pala ditong bangin. So di pa natin nasampulan yan. Sampulan natin yan mamaya. Siguro meron yan mga kapibi. Focus lang muna tayo sa isda ngayon kasi wala tayong ulam. Ito nahuli natin mga kapibi. Yan na to. So ayan yung nahuli ko mga kapibi. Ayan, mga paitan tawag yan sa amin mga kapibi. Paitan or gabot. So ulam na yan. So iihawin natin mga kapibi. Gutom na mga kapibi. Buti na lang nakahuli ako ng maliliit na mga isda. So okay na to mga kapibi. At least may pang ulam tayo.
muna ako konti mga kapibi kasi grabe, ang busog ko. Parang nawawala yung pagod ko dahil ayan, busog. Sarap na sarap yung ano mga kapibi, isda dito sa ilog. Ito. So dyan na rin ako minom sa ilog mga kapibi kasi ano, wala akong dalang tubig. So yun mga kapibi, dadagdagan ko yung konti tapos papakita natin mamaya pag clean up na para makita tayo yung ginto. Pagkatapos dyan, lipat din ako doon sa taas. Yung nakita ko kanina doon, may bangin pa ng ano, na katulad yan. So, clean up ng mga kapibi. Tingnan natin kung may laman ba. Sana marami to. So, yun mga kapibi, oh. Ayan. Ayan. Dami. Kaso mga kapibi is ano, wala na. Kasi dito sa bandang itaas, wala. Andun lang talaga sa baba. Sana, marami sana doon sa baba mga kapibi kung wala yung ano, wala yung nabardaw na palm oil. Kaso meron. Kaya lumalim. Kaya yung ginto, pagkadating yun sa baba, nagkawatak-watak. Sayang. So, may nakuha pa rin tayo mga kapibi. Ayan. Ayan. Medyo malalaki mga kapibi. Ayan. Hindi siya masyadong pino. Ayan. May malalaki. So, yan lang mga kapibi. Yan. So, yan. Yung kanina. So, medyo konti lang mga kapibi. So, win na tayo. Yan. Mas marami yung kanina.